So may mga sangkay, isimulan na natin ang paggawa ng boiled icing. I-share ko po sa inyo ang pinaka-stable na boiled icing na aking ginagamit. Okay. Sugar, lagay tayo ng sugar. Tubig. Tumubos na natin yung ating kalan. Kahit malakas pa po, hindi na kailangan pong paghalu-haluin. Tayin na lang natin lumabot yung ating pinaka-syrup. Okay po. So yung mga sangkay, kumukulo na yung ating ating ginagawang syrup. Mamaya-maya lang po ay malalaman nyo kung kailan at kung paano malalaman kung pwede na bang patayin yung apoy ng ating syrup. So ito mga sangkay ang pinaka-importanteng part po ng paggawa ng boiled icing. Kasi kung hindi magandang pagkakagawa ng inyong syrup, ay maaari pong hindi maging stable ang inyong boiled icing. Kaya kailangan po ang paggawa ng syrup ay maganda po. At nasa tama. Check natin. Ayan siya mga sangkay. Hindi pa yan. Pag ganyan po yung patak ng kanyang syrup ay hindi pa po yung pwede. Hindi pa po yan pwede mga sangkay pag ganyan ha. Sa mga baguhan po, malamang po ay hindi kayo mapakali kung paano ba ang tamang pagluto ng ating syrup. Maya-maya lang po ay malalaman nyo na po kung paano po ang tamang pagluto ng syrup. Yung mga sangkay, check natin ulit. Pagmasdan nyo po yung dulo ng ating kutsara. Yan, hindi pa po yan. Kaya pero konti na lang po. Yung mga huling patak po yung titingnan nyo. Oh, parang may konting nasabit na po. Malapit na po yan. Ayan o. Ayan mga sangkay. Tingnan yung mga huling patak po. Ayan o. Konti na lang po yan. Mga sangkay, pakiusap lang po. Huwag nyo po mamadaliin ang pagluto ng ating syrup. Kasi dyan po nakasalalay yung pagiging stable ng ating boiled icing. Okay mga sangkay, ito na po yung part na pinakihintay nyo. Tingnan nyo po yung patak ng ating syrup. Lalong-lalo na po yung mga huling patak niya. Yan po, yung parang may sumasabit na siya. Yun o, yun. Ibig sabihin, malagkit na po siya. Ayan, ayun po, yun. Yun po yung pinakahuli. Yan, yun po. Pag ganyan na po yung ng inyong syrup, lapot, pwede na po yan. Yan po, ito yung huling patak po. Yan, parang sumasabit na po siya. Yan, okay na po yan. So ngayon, papatayin lang muna natin. At gagawa na tayo ng ating mirang. Paalala lang po, bawal pong ma-over din yung ating pagluluto ng ating ating syrup. Kasi madali po siyang tumigas. Kung sakasakali pong maglalagay kayo dyan sa gilid niyan, makikita nyo kagad dito parang candy na yung gilid niya. Parang natigas na siya kagad. Ganun po pag nasobrahan na siya sa pagluluto. Okay, meron akong 4 na itlog guys. So, to, large. Ang gagamitin lang natin dito is yung puti. Kunin na natin yung egg white guys ha, hindi natin isasama yung dilaw. Ito yung gagawin nating mirang. Paalala lang mga sangkay, ang gagamitin yung itlog ay ang fresh. Para po hindi kayo mahirapan maghiwalay ng egg yolk sa egg white.
Yan. Okay, lagyan natin ng 1/4 teaspoon ng cream of tartar. At 1/2 teaspoon na vinegar. Vinegar po ha. Ngayon mga sangkay, kailangan na natin siyang i-beat. Ayan mga sangkay, bibit na natin yung ating egg white. Kung wala kayong stand mixer, okay din yung hand mixer. Ngayon, beat na natin. In high speed. Antayin lang natin mag-stiff pick mga sangkay bago natin ilagay yung ating syrup. Then mga sangkay, stiff pick na yung ating mirang. Pwede na natin ilagay yung ating syrup. Paano nga ba malalaman kung stiff pick na? Yan na siya mga sangkay. Lalagyan natin ng dahan-dahan yung ating syrup. Huwag pong bibiglain. Yan mga sangkay, dahan-dahan lang ang paglagay ng syrup. Huwag pong bibiglain ang paglagay. Wala pong overmix mga sangkay ha, ng ating boiled icing. Ating boiled icing mga sangkay. Pero dahil hindi pa po ako kontento sa aking pagbibit ng aking boiled icing, tuloy pa rin po ang pagbibit. Dahil nga po ang boiled icing ay wala pong overmix. So ngayon mga sangkay, ngayon natin malalaman kung gaano nga ba ka-stable yung aking gawang boiled icing. Yan na siya oh. Okay, tabi muna natin yung ating mixer. Okay mga sangkay, subukan na natin yung ating boiled icing. Using 2D tips guys. Mga sangkay 2D tips po yung aking gamit. Okay, ito na siya mga sangkay. Wow. Steady mga sangkay oh. Perfect. Yan mga sangkay yung aking recipe ng boiled icing. Napaka-stable mga sangkay oh.
Kahit siguro tagilid yung plato nito, hindi mahuhulog. Yung mga sangkay oh. Napaka-stable po ng ating icing. Yun po oh. Ito mga sangkay, ganito ka-stable yung aking boiled icing. Ayan oh. Tinagilid ko yung plato guys ha. Ayan oh. Napaka-stable niya guys oh. Oh, kahit itaob pa siguro natin, walang naglalaglagan oh. So guys, isang hiling lang po, please subscribe po sa aking YouTube channel bilang suporta po. Ito yung aking gawang cake. Damihan nyo na agad lagay ng icing sa ibabaw. Gusto nyo namang diretsuhan na yung pag ano nyo, bit nyo hindi na kayo.